Salamat po sa Panginoon muli sa atin pong uh, sama sama-samang pananambahan sa araw na ito. Salamat po na muli ay binigyan tayo ng Diyos ng opportunity para ibalik sa Kanya ang atin pong mga papuri, pasasalamat sa loob na isang linggo na natin. Alam ko sinamahan tayo ng Panginoon, tinugon yung ating mga panalangin, yung ibang may mga karamdaman ay pinagaling, at ito naman yung atin pong pagbabalik sa Panginoon na every time that we are gathered, kung hindi man lahat na ng pagkakataon para magpatotoo, ay sa pamamagitan po ng ating pagpupuri, sa ating pagpapasalamat, ay uh, nagawa po natin na iparangalan ng ating Diyos na nangunguna sa ating mga buhay. Amen po ba? Amen. Purin po ang Panginoon. Ilang araw na lang ay Pasko na. <laughs> Hallelujah. At alam niyo po ba sa atin po dito po sa Pinas, meron po tayong tatlong season. Alam niyo po ba 'yon? Ang atin pong season, meron tayong rainy season, meron tayong dry season, at ang pangatlo nga po ay Christmas season. <laughs> o kasi hindi lang Christmas Day sa Pilipinas po kakaiba po ang uh, ating celebration ng Christmas. Pansinin niyo po napakahaba po. Kaya nga talagang season ito, kaya tatlo na po ang season, <laughs> for your information. <laughs> uh, anyway, um, salamat po sa, uh, sa yun nga po, uh, darating na Friday, mag start na po yung ating online sambang gabi. Uh, sa Sariaya naman po ay face-to-face -face po. Uh, ibig sabihin po niyan, for nine nights ay... Sama-sama po tayo, yung, bagamat yung iba ay sa online, yung iba naman ay face-to-face -face sa sariyaya. Pero lahat po ng ito ay gagawin po natin bilang bahagi po ng ating gawain ng pagpapasalamat sa Panginoon. At sama-sama tayo na mag-worship sa Kanya through online. Kaya excited na po ba kayo para sa darating na sambang gabi? Amen. At sa atin pong meron po tayong gawain ng uh, um, December 24, meron po tayong samba, meron din po tayong Thanksgiving, at saka Christmas party ng December 29. So meron din po tayong gawain ng December 31. So lahat po ng ito ay bahagi ng atin pong uh, pagpapasalamat sa kabutihan ng Panginoon sa loob ng isang taon sama-sama natin na enjoy ang presence ng Panginoon sa ating buhay anyway, bago po ako pumunta sa atin pong pag-aaral sa salita ng Panginoon ngayong umaga gusto ko lamang po magbigay ng ilang update na may kinalaman po doon sa aming recent um mission trip sa Pangasinan. At uh, nais ko pong ipahayag sa inyo personally na uh, kinonfirm po ng Panginoon nung kami po ay nagpunta doon sa Pangasinan, may confirmation po ang Panginoon na yes, magkakaroon po talaga tayo ng ng mission, mag-church plant po tayo sa Pangasinan. Handa po ba kayo? Parang mahina po. Handa po ba kayo para gawin po natin na pa patuloy pa na palawakin ang kaharian ng Panginoon? Saan man tayo dali ng Panginoon? Amen. Purin po ang Panginoon. Actually po, ito po ang nangyari. Last Tuesday, the other week, nung kami po ay nagbiyahin ni Days, uh, from Sariaya to Louisiana, then uh, nagpahinga lang po kami nung Monday sa aking biyanan. Then Tuesday po, last week ay nagpunta po kami ng Pangasinan upang, um, yun nga po, tingnan yung gawain kung ano po ang pinagagawa ng Panginoon sa atin doon po sa lugar na yon. At nung Tuesday po nung gabi, bago po ako matulog, talagang uh, I seek the Lord. Talagang uh, naghanap ako ng tugon sa Panginoon para sa kanyang kalooban kung ano ba talaga ang gusto niya ipagawa sa atin doon sa lugar na yon. At sabi ko sa Panginoon, nung gabi na yon, nung Tuesday, sabi ko, Lord, Um, ano po ba ang kalooban mo sa amin, sa iyong gawain dito sa Pangasinan? Kasi po, um, sabi ko, kung, kung tayo ay gagatap um, gaganap sa kalooban ng Panginoon, at least ay sigurado natin yung ating gagawin. Pero Lord, kung, kung hindi mo ito kalooban, magsasayang lang po kami ng oras, ng panahon, ng pera. Kaya Lord, um, ilid mo po kami, ituro mo po sa amin kung ano po ang iyong kalooban dito. At pagkatapos po noon ay natulog na po ako. At dun po sa pagtulog ko ay dun po tumugo ng Panginoon. Sapagat doon po sa panaginip na yon ay kasama ko po yung ating contact person na taga Sariaya dati, yung ating pong leader si Sister Exal at saka si Brother Vincent. Silang buong family ay nag-move na po doon sa, sa Pangasinan. At doon sa panaginip ko po ay itong pamilyang ito, particularly si Sister Exile, ay magkakasama po kami na nagbabahay-bahay doing mission. At ini niya po ako do sa mga taong naroon, roon, pinapakilala niyo po ako. At sa bawat mga bahay na pinupuntahan po namin, ang nakikita ko po ay karamihan do sa pinuntahan namin, mga bahay na ang sitwasyon po talaga ay mga kalunos-lunos yung kalagayan nila physically. May mga elderly, may mga hindi naman elderly, pero physically po makikita nyo talaga na um, helpless po sila. Yung iba nga hindi na po nakakabangon, mga bedridden na sila at may mga bed sores na, na talagang halos wala na rin nag-a-attend sa kanila. May, may isang bahay na uh, dalawa o tatlo na nandun sa bahay ay pare-pareho sila na may mga karamdaman at walang man lang nag-aasikaso sa kanila. Meron namang dalawa ang may sakit. Yung iba po, talagang kalunos-lunos yun. Nakita ko, um, doon na sila umiihi, doon na din sila excuse, nakababad sila sa, sa kanilang dumi. Na ganun po yung kalagayan na ipinakita sa akin ng Panginoon doon sa panaginip. And wala pong sino man na nag-aalaga sa kanila. At habang nandun po ako at tinitingnan ko po yung kanilang kalagayan, nais ko pong tumulong, pero dun sa sitwasyon na yun, wala po akong magawa. So nagtanong po ako, Lord, ano pong ang gagawin ko sa mga taong ito? Gusto ko pong tumulong, pero wala po akong magawa. At dun sa pagkakataon na yun, ay inimpress ng Panginoon yung kanyang word sa akin, compassion. Pinahayag ng Panginoon yung word na compassion sa akin. At alam naman natin, apagka tayo po ay mayroong compassion, mayroong habag, hindi po pwede na wala kang gagawin sa anumang sitwasyon. Oh, sure, Okay. Uh, bali, ang gagawin daw po ay uh, i-cut muna natin yung gamit natin sa generator. Uh, baka po kasi... Ayan. Sige po, um, magbubukas na lang po ulit tayo ng bintana. Ayan, tsaka gamit ulit tayo ng ano, uh, para po hindi na mas lumala pa ang maging uh, problema. Ayan. Okay, so let's do it the natural way muna, pamaypay. <laughs> okay, Ayan. okay po ba kayo? Okay po? Tuloy po. Diretso. Amen? Ayan. So, binigay sa akin ng Panginoon doon sa panaginip yung word na compassion. Dahil nagtatanong ako, Lord, ano po ang gagawin ko? Gusto ko pong tumulong, pero wala po akong magawa. At nung sinabi ng Panginoon yung word na compassion, naalala ko po, habang ako nananaginip, yung ginawa ng Panginoon sa Matthew chapter 9. Ayan, okay na uli. Salamat. And... kung paano ang Panginoon ay nagministeryo na meron pong kahabagan sa mga tao. Ang sabi po ng Matthew chapter 9 verses 35 hanggang 38, nung ang Panginoon po ay nagmi-ministeryo nung nandito siya sa lupa. Ang sabi niya, ang sabi po ng Matthew chapter 9, nilibot ni Jesus ang mga bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit anuman ang kanilang karamdaman. Pasinin niyo po yung verse 36. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. At sabi po ng verse 37, kaya't sinabi niya sa kanya mga alagad, sagana ang anihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang anihin. So nung ibinigay sa akin ng Panginoon yung salita na yon na compassion doon sa aking um, abang ako'y nananaginip, naunawaan ko yung ginawa ng Panginoon nung siya'y nagmi-ministeryo na kung paanong tinignan ng Panginoon ng mga tao, ang tingin ng Panginoon ay tagos doon sa physical na kalagayan nakita ng Panginoon ang tunay na kalagayan ng mga tao. Sabi, sila ay lito at lupay-pay, parang mga tupa na walang pastol. So, nung maunawaan ko po yung sinasabi na yun ng Panginoon na kung ako ay mayroong habag, mayroon akong magagawa sa kanila. Kaya doon sa panaginip po, ang ginawa ko po, yung mga tao po na yun ay sumigaw po ako sa kanila at sabi ko sa kanila, magsama-sama kayo at babalik ako. So yun po yung iniwanan ko pong salita doon sa panaginip na yun. Pagkatapos po, another dream na karugtong pa rin po noon. Nakita ko po yung aking sarili, pagkatapos po nung sitwasyon na yun, na tulog po ako doon sa kwarto na kung saan ay doon nga po kami natutulog. At habang natutulog po ako, the same talaga yung eksaktong lugar ng amin pong bahay na na tinirahan, kitang-kita ko po doon sa panaginip na ako'y tulog, tapos nandun yung ating kapatiran doon na may kausap siyang isang babae. At habang kausap niya po ito, ay napatingin siya sa akin, tapos pinakilala niya sa akin yung babae. At ang sabi niya, natutulog po ako noon. Tapos tumingin siya doon sa, sa, sa room na nandun ako, nakabukas yung pinto, Tinawag niya ako, Pastor, si Leia. Ganun po yung pagkakabanggit niya sa akin. So ako naman, casually, nung marinig ko po yung pangalang Leia, bigla din po akong umupo at binati ko rin ng parang kilala ko yung kausap niya na Leia. At binati ko, Hi Leia. Pero nung mabanggit ko po yung pangalang Leia, dun po ako nagmuni-muni sa aking panaginip, Teka muna anong ginagawa ni Leia dito? Kasi po, doon sa aking iniisip, yung Leia po na aking iniisip na binati ko, kaya very casual kong binati, ay yung aming friend ni June at saka ni Days, na classmate po namin ng grade school, na naka-attend na po dito sa atin noong 2021, noong ating Thanksgiving. Actually, lawyer na po siya. Kaya nung, kaya ko parang very confident ako na batiin siya, tapos, hi Leia. Pero bigla pong habang nasa isip ko, sabi ko, teka muna, bakit nandito si Leia? Eh, taga Marikina yon. At habang nag-iisip po ako ng ganon, nagising na po ako. Pero, talagang very, ano yung, yung dream, na alam ko, yun yung tugon ng Panginoon, doon sa tanong ko bago ako matulog. Kasi sabi ko, Lord, uh, sabihin mo po sa amin, tulungan mo po ako pangunahan mo po kami. Ano po ang aming gagawin dito? At kinonfirm ng Panginoon, tinugon ng Panginoon. Dahil pinakita niya doon sa dream na talagang may mga tao na nangangailangan ng, ng um, kalinga, lalo na ng salita ng Panginoon. At yun yung aming ginagawa doon sa panaginip. Pero hindi pa po doon natapos. Tinanong ko yung sarili ko. Ano ang significance ng bakit binigyan talaga ng Panginoon ng pansin yung Leia? Bakit ba, parang ano, ano yung name na yon So, ang ginawa ko po ay bumangon na po ako. Nung matapos po yung dream, sinulat ko po yung pinakita ng Panginoon sa panaginip. Tapos, ni-research ko po yung pangalan na Leia. At dun sa akin pong uh, pag-aaral ng pangalang Leia, dahil curious po ako, ang Nakita ko po, ang pangalang Leia, ang meaning po, alam naman natin na si Leia ay mas matandang kapatid ni Rachel, na anak ni Leban. Ang meaning po ng pangalang Leia ay weary or weary. Weary, nabibigatan. Di ba, sabi ng Panginoon sa Matthew 11:28, "Come to me all of you who are weary and heavily laden, and I will give you rest." So, ikinonek ko po yung, yung name na yon doon sa unang bahagi ng dream at nakita ko po na talagang kino-confirm ng Lord yung, yung tanong ko na kaya tayo pinapadala ng Panginoon sa mga lugar dahil ang talagang pangunahing pangangailangan ng mga tao ay yung kabigatan ng kanilang damdamin, ng kanilang kalooban na tanging ang salita ng Panginoon, ang Panginoon na makatutugon. At tayo bilang church, Ayun po yung ating gampanin sa mga tao na nabibigat ang lubha. Ang Panginoon ang magbibigay sa kanila ng kagaanan. Amen po ba? Kaya nung nung uh, umagang umaga po pagkagising po namin, isinyer ko po agad doon sa ating uh, kapatiran at siya naman ay galak na galak din po sapagkat yun din po yung desire niya na talagang ituro din ng Panginoon kung ano po ang kal kanyang kalooban sa atin doon sa lugar po ng Pangasinan. Kaya yeah, mga kapatid sa Panginoon, mayroon tayong idadagdag na panalangin para po sa gawain ng Panginoon. Amen po. Next year po, sisimulan po natin. Ang iniisip ko po, Lord willing, quarterly ay magpa-follow up ako doon. Pero sila po ay bibigyan ko ng instruction through online, magko-communicate kami. Pero ang mahalaga po, ngayon po ay mayroon ng malinaw na direction na sinasabi ang Panginoon sa atin. Amen po ba? Yeah. So palapakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Salamat po sa kanyang gabay. Salamat po sa kanyang patnubay. And I believe hindi po aksidente yon, kasi po ngayon, nais ko po na makita din po natin ang nais ng Panginoon sa ating iglesia. At nais ko po na mula sa kanyang salita ay makita natin ang nais ng Diyos na nagagawin gagawin po natin. Particularly, matatapos na po ang 2023, papunta na po tayo ng 2024. Ano po ang nais nice ng Panginoon sa atin bilang church? So nais nice ko pong hilingin kayo na magbukas ng inyong Bible sa Deuteronomio chapter 1 verses 6 hanggang 8. Deuteronomio chapter 1 verses 6 hanggang 8. Babasahin po natin yung Tagalog at saka yung English. Sige po, you can open your Bible and then um, yung iba naman po ay pwede pong um, makisabay sa pagbasa sa ating screen. At kung nandiyan na po kayo muli, ay sama-sama po magsitayo ang bawat isa para po sa ating pagbasa sa salita ng Panginoon. Sabay-sabay po nating basahin sa Tagalog at saka sa Ingles. Ready na po? Ready na po? Ayan. Sabay-sabay po nating basahin. Nang tayo'y nasa Horeb, ang sabi sa atin ni Yahweh na ating Diyos, matagal-tagal na rin kayong nakatigil dito. Magpatuloy na kayo ng paglalakbay papunta sa kaburulang tinitirhan ng mga Amoreyo at sa mga karating na lugar sa Araba. Sakupin ninyo ang kaburulan, ang kapatagan, ang Nejeb at ang baybay dagat sa makatwid ang buong lupain ng Kanaan at Libano hanggang sa ilog Euphrates. Iyan ay inihanda ko para sa inyo. Iyan ang lupaing ipinangako ko sa mga ninuno ninyong sina Abraham, Isaak at Jacob. Sa NIV po, basahin po natin muli ng sabay-sabay. The Lord our God said to us at Horeb, You have stayed long enough at this mountain. Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Go to all the neighboring peoples in the Arabah, in the mountains, in the western foothills, in the Nejeb, and along the coast, to the land of the Canaanites, and to the Le and to Lebanon, as far as the great. See, I have given you this land. Go in and take possession of the land that the Lord swore He would give to your fathers, to Abraham. Isaac and Jacob and to their descendants after them. Tayo po'y manalangin sa Panginoon. Hallelujah, Father God, salamat po ng maraming marami na Ikaw ang Diyos na tunay ngang nangunguna sa lahat ng aming mga ginagawa. Tunay nga, O Diyos, ang iyong salita ang gabay ng aming buhay. Ikaw, Panginoon, na nagtuturo sa amin ang aming mga hakbangin. Ikaw ang nagtuturo sa amin ang mga dapat naming gawin. And once again, Lord God, bago po matapos itong 2013, Lord God, as the year 2024 is um, slowly approaching, Lord God. Patuloy din po namin hinihingi, O Diyos, ang iyong patuloy na gabay at pangunguna. Nais po namin, O Diyos, na sa pagharap po namin sa panibagong taon, matagpuan mo kami, O Diyos, na ang gabay mo, Panginoon, ang patnubay mo, ang aming dalada-dala kung paano sinamahan mo kami ng 2013 patuloy na tinuturuan sa dapat naming gawin. Lord, we pray that You would continue to even do greater things, Lord God, as we seek Your will, Lord God, as we head to another year na alam namin, Panginoon, alam mo na ang mga mangyayari. Kaya Lord, ikinukomit na po namin sa'yo, O Diyos, ang papasok na taon at sa pagharap po namin ito, andun yung aming confidence, Lord God, na Ikaw ang nangunguna sa amin. At dahil Ikaw ang nangunguna sa amin, alam namin, Lord God, anuman ang nais mong gawin namin. Lahat ng ito'y mangyayari, anuman pangangailangan namin, You will supply all our needs, O God, according to Your riches and Your glory. At lahat ng ito, O Diyos, ay inaangkin namin na magaganap sapagkat Ikaw ang nagbabantay sa iyong mga salita at nais mo, Panginoon, na anumang ipinahayag mo ay mangyari. Sapagat yun po ang purpose mo. Lahat ng salita mo ay nais mong mangyari sa iyong mga anak. Kaya salamat ngayon pa lamang. At ito po, O Diyos, ay binabalik namin sa iyo ng may pupuri. In Jesus' mighty name. Everybody shout aloud, Amen! Amen! Hallelujah! Makakaupo na po kayo. Purihin po ang ating Panginoon. Amen! Sige po, uh, sit comfortably sa inyo po ang pagkakaupo. Hallelujah. Uh, alam ko, uh, medyo, pero dito, so far, okay po sa akin. Ewan ko dyan sa inyo. Uh, so far naman po ay medyo malamig ang panahon. Kaya sana hindi maging uh, mahirap sa bawat isa ang sitwasyon na wala pong air condition. Pero anyway, minsan po pinaparanas tayo ng Panginoon ng mga ganyang sitwasyon para hindi natin laging tingnan yung yung ating comfort. Kundi ang tingnan natin ay anuman ang sitwasyon ay willing tayo. Basta kalooban ng Panginoon, walang hindrance, walang hadlang. Mangyayari ang kalooban ng Panginoon sa ating mga buhay. Amen po ba? Amen. So ngayon pong umaga, ang atin pong bibigyan ng pansin sa salita ng Panginoon is may, kaugnayan po doon sa, sa word na ang title ko po dito ay It's time to move. Oras na para kumilos. Amen po ba? At dito po sa bahagi ng banal na kasulatan natin, na binasa natin, Makikita po natin ang utos dito ng Diyos kay Moises. sabi po ng verse 6 and verse 7, sabi, matagal-tagal na rin kayong nakatigil dito. Magpatuloy na kayo ng paglalakbay. So dito po ay inuutosan ng Diyos si Moses kasama po ang mga Israelita sapagkat matagal na po silang nakatenga doon sa, sa kanilang lugar, sa Mount Horeb. At nais na ng Panginoon na magpatuloy na sila, pasukin na nila ang lupang pangako. Kaya sabi ng Panginoon, matagal-tagal matagal, tar matagal na rin kayo nakatigil dito. Kaya magpatuloy na kayo sa paglalakbay. And I believe itong message po na ito ay mensahe po ng Diyos sa kanyang iglesia ngayon. Hindi lamang po sa atin, maging sa, sa um, body of Christ as a whole. Bakit po? Kasi po, um, alam ko po na yung nangyari pong pandemic somehow ay talagang nakaapekto po sa gawain ng Panginoon. Lahat po talaga ay naka uh, baga, uh, uh, naging ano Abrap abrupt yung pagdating ng pandemic. Kaya bigla-bigla nakita natin kaya pala na ang EDSA ay maging maluwag sa traffic. Pandemic lang ang sagot. Isang araw bigla-bigla, talagang walang katao-tao, walang sasakyan sa sa EDSA. Pero ang church din na inaapektuhan. Nakita natin na sa pandemic talagang ang gawain ng Panginoon, abruptly din, biglang natigil, yung mga regular na gawain ng ministry o pa pang mga gawain na ginaganap sa sa mga churches, talagang abruptly, natigil lahat. At nagkaroon po ng, uh, ang magandang pagpapala, ay may mga churches na, bagamat natigil yung kanilang mga, tayo, yun po ang experience natin, natigil po yung ating gathering sa mga local churches, pero, Marami po naman ng mga churches ang nagkaroon ng um, house churches. Yung iba naman ay nagkaroon po ng, sa biyaya din ng Lord, nag-flourish yung ating media ministry. Amen. Noong panahon po ng, ng uh, pandemic, nakita pinakita sa atin ng Panginoon na hindi nga mahadlangan ng kanyang gawain. Uh, nakita natin na kung paanong noon pa ay meron ng, um, inihahanda ang Panginoon through Pastor Papa na pinapakita sa atin na kaya natin yon At pinakita ng Panginoon, nangyari nung panahon ng pandemic, na pwede palang mag, mag, magpatuloy ang gawain at napapagsama-sama tayo ng Panginoon sa gawain niya through online. So palakpakan po natin ng Panginoon, hindi nahadlangan ang ating iglesia sa gawain. At doon po sa pagkaka uh, tenga, sa pagkakatigil ng gawain, somehow, ngayon po, di ba bumalik na? Meron na pong sabi nga new normal, nandito na tayo sa new normal. Pero ang problema po, may ibang mga churches na hindi pa po bumabalik sa new normal kasi po, ang naging sitwasyon nila, parang mas na-enjoy na nila yung worship from home. Kaya may mga churches po, patuloy pa rin ang panawagan sa ibang mga nag-worship from home na bumalik na sa face-to-face. Kasi iba pa rin talaga yung, yung tayo po ay face to face. Amen po ba? Iba pa rin yung, yung uh, nakikita natin ng personal ang bawat isa at nararanasan natin ng sama-sama ang pagbaba ng presensya ng Panginoon. Ibang joy yung ibinibigay noon. Bagamat ginamit ng Panginoon ang ang technology na ito at patuloy na gagamitin ng Panginoon sapagat naaabot maging yung mga malalayong lugar na hindi po natin nakakasama pero ang broadcast ay naipapaabot sa kanila kaya talagang pagpapala ito ng Panginoon. Pero may mga churches na kahit na po nakabalik na nga po sa new normal na okay na po ang pagtitipon ng face-to-face, -face, may mga churches na mas gusto po ang worship from home. Kaya ang panawagan lagi ng mga pastors, ng mga leaders ay talagang ano na, uh, bumalik na po sa sama-samang pananambahan. At ganun din po ang kalagayan ng mga Israelita dito. Kung baga, yung, yung, yung naging kalagayan po ng pandemic sa atin, para naging complacent po ang, ang church. Kasi okay naman pala eh. Minsan, ang nangyayari pa nga, nagbo-worship from home, hindi naka-open naka, -o, hindi naka -open yung camera, naka-online nga, pero hindi mo alam kung talagang tunay na nagbo-worship sa Panginoon. Kasi dahil hindi nga naka-open ang camera, so kung ano-ano naman pinagagawa, hindi natin alam yon pero kapag tinignan mo siya dahil naka naka uh, naka-join somehow kung sa attendance may attendance pero hindi mo alam kung ano talaga, di ba? Kaya mahirap po 'yun. Kaya gusto ng Panginoon na um, kung talagang magamit man ang media sa tama pero hindi lagi. Kaya nga ngayon, 'yun po yung nakikita ko na isang kinakaharap na problema ng church nagkakaroon pa rin ng problema ang ilang mga churches doon sa um, sama sama-samang pagsamba. Now, ang mga Israelita po, pag tininan po natin, ay parang naging ganito ang kanilang kalagayan. It took the Israelites 40 years to enter into the promised land. 40 years. Pero ang totoo, it could have been 11 days only. Pwede po nilang maka, pwede po silang makapasok sa lupang pangako sa loob lamang ng labing isang araw. Yan po ang sabi ng um, Deuteronomy chapter 1 verse 2 and 3. Sabi po, ang layo ng Horeb sa Cades Barnea ay labing isang araw na lakbayin kung sa kaburulan ng Seir dadaan. So 11 days lang. But it took them 40 years kaya ibig sabihin, nung nandun po sila sa Oreb, natatanaw po nila actually yung lupang pangako. Pero nandun sila sa ilang, paikot-ikot lang sila, hindi po yung distance ang dahilan kung bakit po hindi sila nakapasok. Ang totoong dahilan kung bakit hindi po sila agad nakapasok sa lupang pangako ay yung condition ng kanilang mga puso. Dahil ang kanilang mga puso ay very disobedient sa Diyos. Dapat sana naroroon na sila sa lupang pangako para ma-enjoy yung higit na pagpapala na inihanda ng Diyos doon sa pagpapalang nandun lang sa ilang. Pero because of disobedience, hindi nila ito nararanasan. Ano po sabi ng verse 3? Nang unang araw ng ikalabing isang buwan ng ikaapat na pong taon mula nang sila'y umalis sa Egypto, sinabi ni Moises sa mga Israelita ang mga utos na ibinigay sa kanya ni Yahweh. By the way, yan po yung ibig sabihin ng Deuteronomio. Yun, yung, yung parang inulit uli yung utos. Yun actually ang meaning ng Deuteronomy. Yung unang utos, mayroong pangalawang utos, inulit. Kumbaga, nandun sila sa ilang for 40 years at ngayon po ay they were about to enter promised land at dito inuulit-ulit sa kanila ang utos ng Diyos na sa loob ng apat na pung taon na sila ay tinuturuan ng salita ng Panginoon. Kung titignan niyo po, sabi po ng um, NLT yung yung verse 2. Sabi normally, it takes only 11 days to travel from Mount Sinai to Kadesh-Barnea. So 11 days at kung titingnan nyo po yan sa mapa, andyan po yung mapa, makikita nyo po, nakatingin ako dito, kala ko may isa pang screen doon, ito nga pala. Ayan. So makikita nyo po, andito po yung nasa baba yung Mount Horeb, nasa taas po yung um, lupang pangako. Nandun po yung Cades Barnea sa medyo upper portion. Kaya ibig sabihin, ang lapit-lapit na po nila. Kaya nga, sinasabi dito na kahit labing isang araw, kung lakad, makakarating na sila doon. Pero bakit inabot sila ng 40 days? Ang dahilan, yung kanila pong masuwaying puso. Kung natutunan po ng mga Israelita na sundin ang Diyos ng lubos sa kanilang buhay, they could, they could have entered promised land earlier. Now, ano po ang makikita natin na kahalagahan ng passage na ito na ating pinag-aaralan? Actually, dito po ay pinapakita sa atin ang, ang mahalagang lesson na there is danger of being complacent. Naniniwala po ba kayo doon? May kapahamakan po. Kapag tayo po ay um, na, enjoy na sa ating comfort zone, may kapahamakan po kapag wala nang drive sa inyong buhay pananampalataya at okay na kayo na ganyan na lamang. There is danger. At ito po yung ipinapahayag sa atin ng passage na ito. Kasi pagka ang isang tao ay complacent, ang ibig sabihin po niyan, mas nag enjoy na siya sa kanyang comfort zone, parang ayaw na niya na mabago yung kanyang sitwasyon. At kaya nga, ito ang dahilan why we hate change. Kasi sanay na tayo doon sa ating routine, sa ating normal na ginagawa, at ayaw na nating mabago yon. Kasi alam naman natin talaga na changes eh, hindi madali pero ito ang gusto ko pong sabihin sa inyo Minsan kailangan po actually mahalaga ang change kasi kapag ka ikaw ay tumungo doon sa panibagong yugto definitely lalo na sa pagsunod sa Panginoon yung change na yon ay nagdadala ng panibagong pagpapala greater than before At yan po yung inihanda ng Panginoon sa mga Israelita na dapat sana kung 11 days nakarating sila naranasan na sana nila. Pero ang nangyari, because of complacency, because of disobedience, hindi po agad nila ito naranasan. So ano po ba ang sinasabi sa atin dito ng Panginoon about complacency? Hindi kalooban ng Diyos ang maging complacent. Amen po ba? Hindi po kalooban ng Diyos, ayaw ng Diyos na kayo at ako ay maging complacent. Ayaw ng Diyos na tayo bilang mga mana palataya ay walang progress o walang pagbabago sa ating buhay, lalo na sa ating Christian living. Anjan po ba kayo? Ayaw po ng Diyos yun. Ayaw ng Diyos na tayo po ay manatili doon sa ating comfort zones na kung saan we are enjoying the good na samantalang we we can enjoy the best in life. Ayaw po ng Panginoon yun. Kailang because of complacency, hindi natin nararanasan yung best na inihanda ng Panginoon kasi nga, mas gusto natin. Ayaw natin mag-move on o ayo natin mag-move forward kasi mas gusto natin dito na tayo. nag -e enjoy na tayo doon sa present na pagpapala na ibinibigay ng Panginoon sa atin. But let me tell you this, mga kapatid. Kapag tayo po ay sumulong, kapag tayo po ay gumalaw, kapag tayo po ay sumunod sa kalooban ng Diyos, yung greater blessing, greater experiences of God's power ipaparanas ng Panginoon sa atin. Mangyayari 'yon as we continue to follow him in our lives. Naniniwala po ba kayo doon? Amen. Totoo po yun. Yun ang kalooban ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya hindi kalooban ng Diyos ang complacency. Ayaw, ayon, ayon ng Lord that you stay the same for the longest time. Yung para bang pag kinumusta ka, kumusta ka, katulad ng dati, 10 years na, kinukumusta ka ganun pa rin, katulad ng dati. Hindi. Dapat, every day sa buhay ng bawat isa sa atin, may mga bagong karanasan ng pagkilos ng Diyos sa atin. Kaya hindi po pwedeng katulad pa rin tayo ng dati. Andiyan po ba kayo? Hindi dapat katulad pa rin tayo ng dati. Dapat ang patotoo ng buhay natin, our present situation is greater than before. Dapat yun yung ating mga patotoo. Bakit? Kasi araw-araw may mga dakilang gawa na ipinaparanas ang Panginoon sa atin. Kaya hindi nananatiling ganun yung ating buhay. Kapag tayo ay continually moving on. Hindi po ito uh, ibig sabihin naman na pag sinabing continually moving on ay parang hindi ka na nagpapahinga. Hindi naman ho yun. Ay, hindi naman din mabuti yun. Another extreme po yun na parang sa sobra namang agawa ng gawa, wala namang oras din sa Panginoon. Hindi naman po gano'n ang ating um, sinasabi. Pero ang kar po kasi nangyayari na, na trap na nararanasan ng mga ibang mga mana ng palataya, ay nakokontento na lang na anyway, save naman ako, ako ako'y nabautismuhan na, at meron naman ako mga circle of friends sa church, okay naman ako, regularly umaattend ako, So 'yun na lang 'yung buhay. Hindi na nababago. 'Yun na lang 'yung routine ng kanyang buhay pananampalataya. Well, nice ko pong sabihin sa inyo ngayong umaga, hindi lang po 'yan ang nais nice ng Panginoon sa bawat isa sa atin bilang church. Amen po ba? God wants each and every one of us moving forward towards the best that God has prepared for all of us. Dapat nagmumove yung ating pananampalataya patungo doon sa inihahanda ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Na meron tayong patotoo ng karanasan ng ginagawa ng Diyos. Mga kakaibang karanasan na exploits natin because of our faith in the Lord. At yun ang kalooban ng Diyos. At yun ang nais niya na iparana sa bawat isa sa atin. Kinais ko po sabihin sa inyo, mga kapatid, bilang mga mana palataya, hindi kalooban ng Diyos na ang kaisipan ng isang kristyano ay okay lang ako na ordinary member. Wala pong ganong kaisipan na sinasabi sa atin ng Panginoon. May mga mana ng palataya kasi na nagkakaigi na padalo-dalo lang sa gawain ng Panginoon pero ayaw i-involve ang kanyang buhay spiritual sa mga bagay, mga spiritual disciplines or mga gawain sa church na kung saan ito ay designed para siya ay lumago. May mga mana ng palataya na nagkakaigi lang sila na yun lang ang kanilang tingin sa kanilang involvement sa ministry at okay na yun. Well, hindi 'yan ang plano ng Diyos sa inyo. God has greater plan for each and every one of us. Ano sabi niya sa Jeremiah 29:11? 'Di ba? I know the plans I have for you. Ano yung plan na 'yon? Ordinaryong plano lang ba 'yon? Pag ang Diyos ang nagplano, hindi yan ordinaryo. Definitely the best the best yan para sa atin. Kanina sabi ni ni Michael, di ba? Sino bang magulang ang hindi magnanais na ibigay ang pinakamabuti sa kanyang anak? Kaya nga kahit misang mahirap pagpapasukin sa mga mamahaling paaralan, nagpipilit ang mga magulang hindi dahil sa pride. Hindi alam niya mas makakabuti yon para sa kanyang anak. Ganon din ang Diyos kung may mga magulang na ganon ang desire sa kanyang anak, ibigay yung the best para sa kanyang anak. The more ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Meron siyang mas mabuting bagay na inihahanda sa atin. And God wants us to receive that, to experience that. And how can we experience it? When we are moving forward towards God's purpose in our lives. Amen po ba? Kailangan sikapin natin na maabot yung plano na yun ng Diyos. Hindi po pwedeng nandun lang tayo sa Mount Horeb at tinatanaw natin ang Cades Barnea. Alam niyo kung ano yung Cades Barnea? Ano yung, uh, sila sa Cardes Barnea, tinatanong nila yung lupang pangako. Alam nyo kung, yung, yung Cardes Barnea, nandun po yung kabuuan ng lupang pangako. Sabi, yung lupang pangako, land flowing with milk and honey. Pero sa kanila, ay okay na to, kahit hindi flowing, may milk din naman. Kahit hindi flowing, may honey din naman. Sabihin, minsan, nasa, nasa satisfy na tayo to settle for good. But actually, God Is, or actually has prepared hindi lang be better kundi best para sa atin at yun yung gusto niya na i-desire natin, amen po ba? so it's time to move at yun ang sinabi ng Diyos kay Moses matagal-tagal na kayo na nandyan kailangan nyo nang iwanan yung lugar na yan kailangan nyo nang magpatuloy Kaya ang sabi po dito sa verse 6, sabi ni Moses, nang tayo'y nasa Horeb. Nung sila'y nasa Horeb, ang ibig sabihin ni Moses dito, nung tayo'y nasa Horeb. Di ba, kung tutuusin, pwede niyang banggitin nung tayo'y nasa Egypt. Doon kasi talaga sila galing eh. Di ba? Pero mapapansin niyo po, Notice that Moses did not begin his summary of their 40 years of journey sa Egypt but in Horeb or Sinai. Horeb and Sinai by the way, they are two bagamat magkaibang pangalan pero pareho po sila. They are the same sa Bible. The same place. At bakit hindi binanggit ni Moses ang Egypt? Kasi po dito, habang sinasabi niya po ito, nung inuulit niya yung kautusan ng Diyos sa mga Israelita, hindi po nagbibigay ng uh, itinerary si Moses sa mga Israelita, kundi he was summarizing the development of Israel as a people of God. Kung baga, sinisimulan niya yung summary ng pagkilos ng Diyos hindi mismo doon sa Egypt, kundi ang inaalala niya na pagkilos ng Diyos sa kanila ay yung doon na sa Horeb. And as far as Moses is concerned, it was in Sinai or Horeb that the nation of Israel began. Sa Sinai po, dahil binigay nga yung utos, doon po nagsimula ang Israel. It is here where they experience the glory of the Lord. Katulad po nung maliyab na apoy. Yung sabi po ng Exodus chapter 24 verses 15 hanggang 17, doon po nila na-experience yung nagliliyab na, naapoy. apoy. Umakyat si Moises sa bundok at ito'y natakpan ng ulap. Ang bundok ng Sinai ay nalukuban ng kapangyarihan ni Yahweh. Anim na araw itong nabalot ng ulap nang ng ikapitong araw si Moises ay tinawag ni Yahweh mula sa gitna ng ulap at nakita rin ng mga Israelita ang kapangyarihan ni Yahweh na wari nila'y maliyab na apoy sa taluktok ng bundok. So doon nila naranasan 'yon, yung glory ng Lord, yung presence ng Lord doon yon sa Horeb. Pero ngayon po, God commanded them to depart from this mountain. Inuutusan na sila ng Panginoon na iwanan na ang lugar na ito. Sapagat dito sa panahon na ito, at least they were there for about a year already. Kaya sabi ng Panginoon, natatanong na nila ang, ang lupang pangako at sila halos ay one year na. Dito po yung mga spies ay dito po uh, nag-stay. Nag at dito sinasabi ng Diyos kayla Moses, It is time to move. Ang isang taon sa lugar na ito ay sapat na. Para bang sinasabi ng Lord, hindi talaga kayo permanenteng taga rito. You have to move at mag-reside kung saan talaga yung lugar na inihahanda ako para sa inyo. At ano ba talaga ang lugar na inihanda ng Panginoon? Walang iba kundi yung lupang pangako. Alam niyo po mga kapatid, katulad ng mga mga Israelita, tayo na mga mana ng palataya, tayo na mga tao. 'Yun po yung common tendency natin. Maging complacent. Nakapagka nakakaranas na tayo ng um comfort, ayaw na nating umalis doon sa ating comfort zone. Katulad ng mga Israelita, ito na po yung kanilang kalagayan ayaw na nilang umalis. Pero ang totoo, nais ng Panginoon na iparanas pa sa kanila yung greater experiences of following Him. Greater blessings of following Him. Only if they progress more because of their faith. Kaya ngayon pong umaga, tatlong bagay po ang ating bibigyan ng pansin why it is time to move. Bakit ngayon ay oras na para gumalaw, para kumilos. Tatlong bagay po ang makikita po natin na nais ng Panginoon na gawin natin bilang church. Number one, it is time to move from infancy to maturity. Bilang church, nais ng Panginoon that we move from infancy to maturity. To depart from infancy to progress into maturity. Ang sabi po ng Hebrews chapter 5 verses 12 hanggang 14, sabi, dapat sana yung mga tagapagturo na kayo, subalit hanggang ngayon y kailangan pa kayong turuan ng mga panimulang aralin ng salita ng Diyos. Ang dapat sana sa inyo ay matigas na pagkain Ngunit hanggang ngayon, gatas pa ang inyong kailangan. Ang sagatas ay sanggol pa, wala pang muwang tungkol sa mabuti at masama. Ngunit ang matigas na pagkain ay para sa may sapat na gulang na sanay na sa pagkilala ng mabuti at masama. So dito ay sinasabi sa atin ang kahalagahan ng paglago sa buhay pananampalataya. At bakit di pinapaalala dito ng author ng Hebrews yung kahalagahan ng pagmamature Sapagkat sinasabi niya na hindi maigi ang manatiling bata sa pananampalataya. Well, ang bata po, talagang cute, di ba? Pero pagka habang tumatanda, katulad ng bonsai, talagang ako, fascinated ako doon sa mga, ano yung, yung mga may kakayahang magbonsai, di ba? Makikita nyo, ang laki ng balite, pero napak nakikita natin sa table, balite yon pero yon pala ay dahil sa mga bonsai artist, di ba? Nagagawa nila yun at cute, magandang tingnan. Pero hindi yun ang normal na growth. Ang normal na growth talaga dapat, nakikita natin na may pakinabang. Higit pa doon sa nakadisplay lang yung maliit na puno. Kasi kung yung puno na yun ay malaki, yung puno na yun ay um, dumating doon sa kanyang full potential, marami ang mapapagpala kesa yung mamamangha ka lang sa ganda niya pero wala na. At least kapag ang isang puno nagmature, nakikita mo, doon pa lang sa mga dahon at sanga, kahit wala pa yung bunga, napapakinabangan na yan ng mga ibon na kumakanlong sa kanya. May pakinabang. Amen po ba? At kapag kakapanahuna na ng bunga, nakikinabang din po yung nagtanim. At maging yung mga nakikikain lang, nakikinabang din. Bakit? Kasi talagang kapag ka ang isang puno ay nagmature na, pagpapala na. So ganun din ang nais ng Diyos sa atin kung bakit nais niya na tayo ay mag-move from infancy to maturity because that is what God has designed us his church that we matured gusto niya na lumago tayo sa ating buhay pananampalataya that we are able to eat not only yung yung mga uh, malalambot na food pero Dadating tayo sa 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 punto na we can also eat solid foods. na para na doon sa mga matured sa mga may sapat ng gulang. Kaya ibig sabihin po niyan, do not be contented with your current spiritual status. If you want to move from infancy to maturity or kung ano man ang sitwasyon mo ngayon sa iyong buhay pa ng palataya, tingnan mo, are you progressing mula itong taon na to, tingnan mo ang, ang progress ng iyong buhay pa ng palataya, at ano ang nais mo maabot next year? So, yun po yung merong pagbabago. Look back. Balikan mo yung sitwasyon bilang isang anak ng Diyos. Ano ba ang progress ng iyong spiritual life? Ano yung mem uh, mga minister involvements? Meron po tayong mga gawain katulad po ng BU dahil nga po nawala yung atin pong uh, uh, gawain natin because of pandemic nga po. Yung mga kapatid po natin na nakakabahagi po doon ay alam ko po na napapagpala. Pero nababalitaan ko din po na yung ilan po sa inyo ay hindi rin po nagiging kabahagi. Now, hindi po ito gawain para sa iilan lang. Actually, gawain po ito ng, ng body of Christ na ang ang design ng Panginoon para ang bawat isa sa atin ay makabahagi sa, sa ginagawa ng Panginoon, maranasan natin ang kilos ng Panginoon, makabahagi sa pananalangin. Kaya kung ngayong taon na to ay itong mga bagay na to ay hindi ka-involved, but you want to move, pwede mong i-desire ngayong panahon na to Lord, gusto ko po na lalo pang lumalim sa sa aking buhay, pananampalataya. So may mga ministry opportunities na ipinananawagan dito sa harapan. Kung nais mong magpagamit sa Panginoon, take that opportunity. Why? Because hindi po yung mga leaders ang tumatawag sa inyo. Actually, it is God calling you. Para saan? Para lalo ka pang gamitin ng Panginoon at maranasan yung mga bagay na nais niyang ipa-experience sa'yo dahil sa pagsunod mo sa iyong pananampalataya sa kanya. Kasi Apostle Paul yun po yung kanyang paalaala sa atin sa 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Kung kayo po'y may Bible ay pwede niyo pong tingnan, hindi uh, ko po naisama yung yung verse na yan. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Sabi po ni Apostle Paul dito, tiyakin ninyong mabuti kung kayo'y namumuhay ayon sa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong sarili. Hindi ba ninyo nadaramang sumasa inyo si Kristo? Maliban na lang kung kayo'y mga itinakwil. So dito ang sinasabi ni Apostle Paul sa atin na itest natin ang, ang, ang ating katayuan sa pananampalataya. Sabi niya po sa NIV, examine. So examine yourselves to see whether you are in the faith. Kasi kapag ka ikaw ay nasa pananampalataya, definitely you will grow in your faith in the Lord. 'Yun talaga 'yon. 'Yun ang disenyo ng Diyos. God has given us faith. God has given us his power para saan? Para magtagumpay tayo sa buhay pananampalatayang ito. Because by ourselves wala tayong magagawa. Napakahalaga ng connectedness natin sa Lord. Kaya nga sabi ng Panginoon, apart from me, wala kayong magagawa. Kaya tingnan mo yung sarili mo. Nung ikaw ay nakakonek sa Panginoon, ano ang ginagawa ng Panginoon sa buhay mo? Ano na yung nararanasan mo na kilos ng Diyos sa buhay mo? Kasi doon lahat yun magsisimula. Your connectedness in the Lord. Dapat merong nangyayari dyan. Dahil hindi pwedeng walang mangyari dyan. Dahil yun yung power na ibinigay ng Panginoon sa atin. Kaya hindi po pwede na ang isang Kristiyano walang nararanasan na progress sa kanyang pananampalataya. Dahil kung hindi, powerless ang Panginoon sa buhay natin. Pero hindi. God has His all power. Amen po ba? Binagay ng Panginoon ang lahat ng kapangyarihan. Para saan? Para tayo po'y magtagumpay. Dahil hindi natin kaya ng hiwalay sa Panginoon. So it's time to move from infancy to maturity. Ano po po makikita natin na sinasabi ng Panginoon sa atin about moving. It's time to grow in faith. At dito po ay mapapansin niyo po na inutusan po ng Diyos ang Israelita through Moses na ang utos po ng Diyos ay sabi po ng verse 7, Break camp and advance into the hill country of the Amorites. Basin niyo po yung phrase, yung phrase na break camp. Sirain, iwanan yung kanilang mga tent. Dito ang ginamit talaga ay break. Bakit sila inutusan ng Panginoon na sirain ang kanilang camp? para siguradong wala na silang babalikan. Pagpasok nila ng lupang pangako, inutusan sila ng Diyos na sirain na yung kanilang kampo. Lahat ng mga structures na naroroon, dapat hindi na nakatayo. Para pagpasok po nila ng lupang pangako, wala na silang babalikan. Ang ibig sabihin po nito, kailangan nila ng bold step to do it. Kailangan, kasi pag ikaw ay bata pa sa pananampalataya, hindi mo pa yun magagawa. But as you grow in faith, yung, yung mga bold action na yun, kaya mo na yung gawin. Kaya nga, anong utos ng Diyos sa kanila? Ibagsak, sirain yung kanilang kampo. Because God wants them to put their whole trust in Him. Ang ibig sabihin din dito sa atin na sinasabi ng Panginoon to break camp, sinasabi niya rin sa atin that we have to put our complete trust in the Lord sa kanyang pangunguna sa ating mga buhay. Kasi po, ang tiyak ko po, kapag tayo po lumakad sa pananampalataya sa Panginoon, hindi lamang may progress. Ang nakikita ko po, alam ko, kapag tayo po ay lumakad sa pangunguna ng Panginoon, di lamang natin mararanasan yung growth. Definitely, maging yung katagumpayan ipaparanas natin ng Panginoon. Bakit? Kasi nga po, nakakonect tayo sa Panginoon. Pagkasama natin ng Panginoon, kaya po natin. Katulad po nung isang kwento, yung elepante at saka yung ibon ay magkaibigan. At sila po ay tatawid doon sa isang kawayan na tulay. At syempre po, ang bigat ng elepante. Tapos itong ibon ay sumakay po doon sa elepante habang naglalakad po sila doon sa tulay. At dahil sa bigat po ng elepante, talagang yung yabog, dug, dug. At habang lumalakad sila doon sa tulay na yon, talagang umuugha po yung kawayang tulay na halos mawasak. At paglagpas po nila ng tulay, ang sabi daw po nung ibon doon sa elepante, Wow! Napauga natin yun ah! Kung siya pa yung nag-comment ng ganun, <laughs> napauga natin yun. Pero actually, hindi naman, wala lang, kumbaga insignificant naman talaga yung bigat niya eh. Pero na-realize niya na may nangyari kasi kasama siya nung elepante. Now, so, ganun din po sa ating buhay, pananampalataya. We will experience that in our lives. Ang mare-record na mga nararanasan natin, na exploits natin, ay yung mga katagumpayan. Dahil kasama natin ang Diyos. Yun yung maaalala natin. Nagawa ko yun. Pero dati, ko wala tayong pananampalataya, hindi natin basta madideclare yun. Pero kailangan, para mangyari yun, talagang talikuran natin yung ating sarili, at lubos tayo magtiwala sa Diyos. Amen? Si Julius Caesar po, isa po siya sa greatest commander ng Western history. At nung sila po ay pumunta po sa Britain, kasama po niya yung Roman legions, meron po siyang mabigat na hakbang na ginawa para matiyak niya yung katagumpayan ng kanila pong pakikipaglaban. Inutusan po niya yung kanyang mga sundalo na mag-march papunta po doon sa cliff. At doon sa cliff na yon makikita po yung uh, dagat. At lahat po ng kanyang mga sundalo ay pinapunta niya po doon sa edge. At doon sa pagdating lang mga sundalong ito, nagulat po sila. Sapagkat nung tumingin po sila doon sa dagat, nakita po nila na ang kanilang sinakyang barko na naghatid sa kanila doon sa bundok na yon para makakyat sila doon sa cliff. Lahat po ay nasusunog. Bakit po ginawa ito ni Julius Caesar? Ginawa po ito ni Julio Cesar para siguraduhin na yung mga kasama niya hindi na babalik. At siguradong susulong lamang para gawin yung kanilang layunin. Ganyan po ang kalagayan natin kapag tayo ay may pananampalataya as we grow, nakikita natin na natututo na tayong magtiwala sa Panginoon. Yung mga bagay na noon mahirap nating iwanan sa tulong ng Panginoon, magagawa na natin. At hindi lang 'yon bilang panghuli as we follow the Lord. Hindi lang nya tayo pinalalago sa ating pananampalataya. As we move, makikita natin yung pag-move -pag natin na yon is to advance and conquer. Nang na ibig sabihin po nito ay we are claiming our victory. Ang mga Israelita po inutusan sila ng Diyos na iwanan na yung kanilang lugar at pumasok na sa lupang pangako. Kailangan na po nilang mag-advance. Bakit? Kasi yun yung bagay na inihahanda na Panginoon. Yun ay para sa kanila. At sa kanilang pag-advance, doon lang nila mararanasan yung tunay na katagumpayan. Kasi nandun yung katagumpayan sa lugar na yun. At hindi nila makukuha yung katagumpayan kung mananatili sila doon sa area. They have to advance and conquer for them to be able to claim their victory. Kasi Apostle Paul po sa Philippians chapter 3 verse 14, ito po ang sabi niya, nagpapatuloy nga ako tungo sa hangganan upang kamtan ng upang kamtan ng gantimpala na pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang buhay nakahantong sa langit. Si Apostle Paul, sabi niya, nagpapatuloy siya. Anong purpose niya? Bakit? Meron siyang drive to go on, to progress. Kasi meron siyang tinitingnan, meron siyang hinahangad. Kasi alam niya na, pag nanatili siya doon sa kanyang current situation, hindi niya matatanggap yung inihahanda ng Panginoon sa kanya. Yung gantimpala, wala doon ang gantimpala ay nasa pagpapatuloy. Kaya na sabi ni Apostle Paul, nagpapatuloy nga ako, tungo sa hangganan. Yes, merong blessing dito. Pero higit pa yung blessing na inihanda ng Panginoon doon. Kaya sabi ng Lord sa mga Israelita, it's time to move on. It's time to move. Claim nyo yung inyong inheritance. Sa inyo talaga yan. Yung pagpapalang nasa lupang pangako ay higit kaysa sa pagpapalang nandito sa disyerto. Kaya inuutusan ng mga ng Panginoon ng mga Israelita na pumasok na po sa lupang pangako. Nang ibig sabihin po dito sa atin, sa bawat isa sa atin, ay talagang for us to fully commit our lives to the Lord. Kung gusto nating mag-advance at i-conquer or ma claim natin yung victory na inihanda ng Panginoon sa atin, kailangan po ng complete surrender ng ating buhay sa Panginoon. Pagtitiwala doon sa kanyang sinasabi. Kasi kung hindi naniniwala ang mga Israelita, lalo na sila Joshua, kung hindi po sila naniniwala doon sa, sa provision ng Panginoon, sa promises ng Panginoon, pwede nilang baliwalain yung pangako ng Diyos at huwag nang pumasok sa lupang pangako. But they believe the promises of God. Kaya ano ginawa nila? They advances o nag-advance po sila pumasok po sila doon sa lupang pangako. Ganon din po sa atin, paano po tayo mag-advance? Katulad po nung ginawa ng mga um, tauhan ni Julius Caesar sa kanyang mga tauhan sinunog niya yung mga posibleng nilang babalikan. Tayo naman po bilang mga ng palataya for us to advance and conquer and claim the victory ang kailangan po natin let's constantly look at the price that is ahead of us. Tingnan natin yung mga bagay na inihahanda ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Yun yung wag nating iwawag, iwawaglit o iwawalay sa ating mga isipan na hindi lang kung nahihirapan man tayo o mayroon mga persecutions because of faith, may mga difficulties dahil sa pagsunod sa Panginoon, wag kayong mag doon sa current situation ninyo. Ang lagi ninyong tingnan ay yung inihahanda ng Panginoon para sa mga victors, sa mga mananagumpay. Yun yung tingnan natin, yun yung mag-drive -mag -mag sa atin that God has prepared greater things doon sa mga difficulties natin, sa mga persecutions natin. Meron pang higit na mabuting pagpapala naghihintay sa atin if we endure. Let us look at the price ahead. Because the price ahead is greater. Katulad po ng sinabi sa Matthew chapter 13 verses o verse 44, hindi na po yung 45, yung 44 na lang po ang sabi dito, ang paghahari ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nahukay ito ng isang tao at tinabunan uli. At sa laki ng tuwa, siya'y humayo at ipinagbili ang lahat ng ari-arian niya at binili ang bukid na iyon. Nung masumpungan niya na yung kanyang bukid na iyon ay may treasure pero hindi pa niya lahat pag-aari, anong ginawa niya? Naghanap pa siya ng, ng paraan para ma-acquire yung, yung, mas malaking property na iyon. Kumbaga, nakita niya na merong maliit na pagpapala pero mas gusto niya ng mas malaking pagpapala. Hindi siya tumigil na makamtan yon. So ganoon din po sa ating pagsunod sa Panginoon. Sinasabi sa atin ng Panginoon that we have to be fully committed sa kalooban ng Diyos para maranasan ang kanyang mabuting kalooban para sa bawat isa sa atin. We have to bear in mind that what is ahead is greater than what we already have right now. Kung ngayon nakikita na natin ang kabutihan ng Diyos, ang pagkilos ng Diyos dahil sa ating pagsunod sa kanyang kalooban. Continue. Move on. Mayroon pang mas dakilang gawa ang Diyos na ipaparana sa bawat isa sa atin na hindi pa natin nararanasan. Blessings sa pan-blessings, kayang iparanas ng Panginoon. Di ba? Yun po yung epekto o resulta ng ating pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, sakupin ninyo, sakupin ninyo ang lahat ng mga lugar na yan. So maraming mga inihanda ang Panginoon na tayo nagpatuloy katulad ng mga Israelita, ang kailangan nilang gawin, i-acquire yung yung area na yon. Kailangan nilang i-conquer yung land na yon. Bakit? Kasi inihanda na yon ng Diyos sa kanila. Pero hindi nila yon mararanasan if they will not move. So ganon din sa atin mga kapatid. Sa aking pagtatapos po, ngayon po ay, sabi ko nga po sa inyo kanina, 2023 is almost over at nakikita na po natin na ang 2024 sumisilip na. At ang pandemic po, ay, it has been long over pero nakalulungkot meron pa rin mga believers na ang pakiramdam pa rin nila ay pandemic pa din, complacent pa rin sa pananampalataya. Nasa comfort zone pa din. Mga kapatid, it's time to move. Kailangan na nating gumalaw sapagkat marami pang ipinagagawa ang Panginoon. At kapag ka tayo gumalaw sa pangungunan ng Panginoon, maraming mga greater experiences na ipaparanas ang Panginoon sa atin. At sa bawat greater experiences, greater blessings also will follow us. In fact, ang sabi po ng Deuteronomy 28, blessings will overtake you. Hindi lang susunod eh, di ba? Sabi ng Matthew 6.33, at ipagkakaloob, susunod sa atin na pagpapala. Pero yung ibang version ng Deuteronomy chapter 28, ang sabi, verse 2, blessings can even overtake us. Na ibig sabihin, dahil sa pagsunod natin, yung mga kailangan natin, God is preparing it. Inihanda niya na, na habang sumusunod ka, ando na lang, parang pinupulot mo siya. Kasi inihanda na ng Panginoon, katulad ng pinakita niya sa mga Israelita, there is much blessing doon sa lupang pangako. Kailangan niyong umalis diyan sa lugar na kinatatayuan niyo. You have been there more than one year already at 40 years na kayo sa ilang. Pero andun pa ang tunay na pagpapala. Pero hindi niyo yung mararanasan kung hindi kayo gagalaw, kung hindi kayo papasok sa lupang pangako na kung saan. Greater blessings ang inihanda ko talaga para sa inyo. So ngayong 2023, mga kapatid, matatapos na po ang 2023, tapusin na rin natin yung pagiging complacent. Amen po ba? Tapusin na rin natin yung pagiging complacent. Pumasok tayo ng 2024 na meron pong pananampalataya na merong ipinagagawa sa atin ng Panginoon that it is really our time to move. At ngayong 2024, kasama po dyan sa ating pag-move na yan ay yung church planting. So, kung paano tayo gagamitin ng Panginoon, di natin alam. Yung provision ng Panginoon, di natin alam. Pero ang mahalaga, ang alam natin, as we take a bold step of faith, dahil kalooban ng Panginoon, dahil gawain ng Panginoon. At yun naman ang istorya ng jewels. Dahil ito'y gawain ng Diyos. Lahat ng nangyari ay dahil sa pasimula ng Diyos. Hindi po tayo nagpaplano dahil sa budget, may budget. Nagpaplano tayo dahil kalooban ng Diyos ang ginagawa natin. At dahil plano ng Diyos, gawain ng Diyos, ang Diyos ang nagbibigay ng budget sa ating mga ginagawa. Amen po ba? Kaya ngayong 2024, Tapusin na natin yung pagiging complacent. Let's move sa pangunguna ng Panginoon. Amen po ba? Umalis na tayo sa ating comfort zone. Ngayong 2024, mga kapatid, gusto ko pong i-announce sa inyo, ang atin pong leaders ay na-divide into four groups at bawat leaders po ay may mga assigned na mga um, areas na pupuntahan to visit yung mga members Regular man kayo o irregular, asahan nyo po na may mga kakatok, na mga kapatiran na mag, mag pe, uh, lalapit po sa inyo, magmi-minister sa inyo, sa mga kakilala natin. Magpapalakasan tayo. We will ignite the fire that has God given us bilang church. Kailangan itong apoy na to ay mapanatili natin, mapalakas pa natin. At paano mangyayari yon? Sa lahat ng mga pagkakataon na nais ng Diyos na sama-sama tayong kumilos at gumawa. Aalis tayo sa mga comfort zones natin. Amen po ba? Kaya kayo po, yung mga pangalan nyo, nakalista na po, may mga um, leaders na minsan i-inform kayo, sis, brother, pupunta kami sa, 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 tahanan nyo at we will pray, we will study the word. Yun po yung gagawin natin. Kikilos po tayo sa pangungunan ng Panginoon. Amen po ba? tapos na po yung ating mahabang panahon ng pag-upo. <laughs> Tayong lahat po ay kailangan ng kumilos kasama ang Panginoon para maranasan po natin yung greater things that God has prepared for all of us. At mararanasan lang natin yon if we start to move. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Hallelujah.